Talaga mo ta. Magpatiktok pa pa. O, laro. Sa sariling lupa'y alipin ako ng banya. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Kung laging tamang oras ng malabanan ko, Magpatiktok, magpasingaw. ngunit walang kalayaan habang naroroon. Ang kuko ng agila sa liko'y nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila. Mapaalipin, hirap man ang aking pamimigin. Sa limit. Puta-puta. Katali sa lilim. Ngunit walang kalayaan habang naroroon. Ang kuko ng agila sa liko'y nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila. Mapaalipin, Parang yun, oy. sariling lupa ay alipin ako ng banya. Ayan. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banya. Sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Ako'y palayain sa kuko ng agila. Mapaalipin, ako'y palayain sa kuko ng sisiw. Mapaalipin, Mag-ano sila ng quality. Ano mo sa akin? Akala ng Mag-malikik ka mo, ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Wala, pasawag ka. Okay, sasabihin sa likod nito eh. Oh, picture, picture. Natago na? Hindi. 1, 2, 3. Yan mo na ko na tatawin na. Okay na. Talundan ko. Ay, Nicole! Ay ka, Nicole! Nicole! Ay! Kuhain mo na yun! Ay, falis na! Bas! Bas! Bakit tumatago ka doon? Ayan, guys. Ay, kami. Hi! Hoy, Bas! Ay ka! Nanonood si Papa mo, ay! Ay, ay, Bas! Hi ka, Beng! Beng, hi ka, Beng! Hi! Hello!